Ayan. Hello din sa iyo, may rolling 17. Ayan, miga shout out sa iyo. Ayan, bigyan ka ng moderator. Ayan, may jacket ka na po. My rolling 17. Ayan, don't forget to thumbs up me, host. Ayan, tamsak na kigwahon. Ayan, miga shout out. Danos, ayan, kigwahon. Thank you so much sa pagpunta. Loading ka kigwahon, silik ang tuyok-tuyok man. Kabuang mo lang ito, tuyok, oy. Tamsak may relay 17. Timing ng banana host, ayan. Sige. Lista kita, may. Ayan, ito ba main mo, may rolling, magbaba ka ng bahay nga. Ayan, dikitan kita mamaya, may. Ayan, Geraldine, ano? Hello, Dan, tamsak po. Ayan, miga shout out, Geraldine. Balikaw, ayan, thank you so much sa pagpunta mo, Geraldine. Ayan, bigyan ka ng jacket. Tamsak po, ayan, miga shout out, Roa NGNA, ayan. Thank you so much sa pagpamsak mo dyan. Di po ako makapababa ng bahay, host. Masyado mahina signal ko. Ayan. Team Bukol, mabuhay. Ayan. Miga shout out, Team Bukol. Ayan, bigyan ka na lang jacket. Wait lang. Ayan. Ayan, may jacket ka na, Geraldine. Pwede na mababa ng bahay, host. Ayan, ibaba mo ng bahay dyan at may jacket ka na. Ayan, miga shout out, Miss Finis Australian. Sikan, ako yawag ninja na may nakasikan. Ayan. Ayan, baba ka na. Ganda ng music mo po, host, ng Kiay ko diri. Ayan, Bisaya pala to. Ayan, nagbaba ng bahay si Miss Geraldine. Thank you, host. Ayan. Haha, love, host. Ayan, nagbaba ng bahay si Finis Australian. Ayan. Dikitin natin guys si Miss Geraldine at saka si Finis Australian. Mga legit twin ko yan. Yan, may Relin 17. Ayan, magbaba ka ng bahay po. Hindi ako makababa ng bahay kasi isa lang yung safety ko.
Ayan, Geraldine Balikaw, tamsak dan, pasukli din, salamat. Ayan, magbaba ka ng bahay, may. Hindi ako makababa ng bahay kasi isa lang gadget ko. Ayan, sabi ni Miss Geraldine, may, bahay mo po. Bahay mo be, ayan. Pakidikit na lang po, guys, yung binaba ni Nightboot, si Madam Figaro. Di po ako makababa, mahina signal ko, ayan, sabi ni May Relen. Paki-research na lang po. Ayan, sabi ni May. Ayan, Bro Rob's channel. Ayan, gabi rata nagkadikitan. Ayan, miga shout out Bro Rob's channel. Ayan, bigyan kita ng may habol. Ayan, may habol ka na, Sir Bro Raj channel. Ito bamin mo, ma'am. Okay, search ko po. Ayan, sabi ni Miss Geraldine. Salamat kayo, bro. Ayan. Walang anuman. Ayan, baba ka pa ng bahay, Miss Finish Australian. Ayan, tamsak na ako, bro. Ayan. Thank you so much sa patamsak mo dyan, Bro Rob's channel. Nakadalaw dyan ko mo, bro. Thank you so much sa imong pagpunta dito. Ayan. Patamsak sa di pa makatamsak sa premiere ko, please. Thank you. Ayan. Tamsakan natin, guys, yung binaba ni Venus. Ayan. Legend friend ko yan. At isa na rin siyang monetized channel. Ay, salamat sa pa-jacket mo, host. Wow, ayan, walang anuman, Bro Rob's channel. Nagdungan man mo ni Palpak og LS host. Asa ni nagdungan man mo ni Palpak og LS ha? Kisay Palpak? Ay, Palpok. Ayan, mega shout out Madam Giselle Vlog. Ayan, cool kog danos. Ayan, nandito na yung Team Maguy. Ayan, thank you so much sa papunta mo, Madam Giselle Vlog. Sabi ni Miss Geraldine, ikaw ba yung si Tinta 4 ng Balay? Ayan, ikaw ba daw yun, Miss May Rolin, ikaw ba yun daw? Sabi ni Miss Geraldine. Australian, si Kantamsak dan pasukli din, salamat. Ayan. Taon tahos, ayan. Masay sudan mo, madam. Pili Bro Rob's channel.
sabi ni Miss Geraldine, ay nga, may relindan pa din ako nag-iwan ng bakas. Ayan. Sa di ay kahos. Ayan, nakuskuhan karon ako sa Cebu. Pero taga Bujul din ako. Bohol akong province. Pero na akong Cebu karon nagtrabaho. Geraldine, bali si Geraldine, hindi po, ayan, hindi daw Miss Geraldine. Search, ayan, nagbaba ng bahay si Finis Australian, si Kan, ayan. Nasab ka sa Cebu Kigwahon, oo, diyan nasa Cebu Kigwahon. Asa man kaga-work sa Cebu Kigwahon, nakugkuan. Gaisano, Metro Gaisano. Ayan, may Relin 17 Giselle Vlog, padikit po, ayan. Padikit daw, madam. Halaka. Mali yung pinasukan ni Miss Geraldine. Ayan, guys, tamsakan natin, guys. Hindi pa rin nakatamsak kay Bro Rob's channel. Ayan, dikitan nyo na lang po. Tapos mag-iwan ng bakas. Tamsak lang sa gustong dumikit. Bakas lang kayo para mabalikan ko kayo mamaya after LS ni host. Ayan, salamat. Ayan. Ayan, nag-reply si si Nightboot, Miss Geraldine. Ayan, agoy, anong tinatawa mo dyan? Asa kada kita sa Cebu, host na ako sa Mandawi. Unsa man ka din ha, manager, kakigwahon. Ates manager, Roy. Sales clerk, ramagod ko. Ayan, sabi ni May. Bro Rob's channel, tamsak dan. Ayan, pasukli na lang po. Ayan. Ayan, sabi ni Madam Giselle Vlog, paiwan ng bakas, guys. Ayan, nagbaba siya ng bahay. Yung ako sa bahay mo, host, bikin man, dikit, saan ni? DJ Jonah, sa Gyno, Niyo ako sa bahay mo, host, bikinemen. Ayan, padikit daw sa binaba ni Kuan, ni Bro Rob's channel. Ayan, premier bakas lang sila. Ayan guys, puntahan natin guys yung binaba ni Bro Rob's channel, yung premier. Mag-iwan daw lang kayo ng bakas at kayo'y babalikan. Ayan, host, pwede baba na ko ang premier. Sige, madam. Baba mo yung premier. Saan mong premier, madam? Sige, baba mo yung premier, Madam Giselle. Ayan, may Roland 17. Pila na di ay balay ni mo. Ayan. Maring Elina. Ayan. Tamsak host. Ayan. Miga love shout out. Maring Elina. Ayan, bigyan kita ng jacket. Ayan, may jacket ka na, Maring Elena. Ayan, salamat sa imong patamsak dyan. Dili ka pa muni, host. Hindi pa. Bro Rob's channel, hindi pa kumuni. Nagsugod magug LS nagsugod kog LS mga 1K nakapin kaya dugay ako nakawatch na muni. Ayan, sabi ni May Relin, ayan, Giselle Vlog, tamsak dan, pasukli din, ayan. Thank you, host, ayan, walang anuman, Maring Helena.
Ayan, Maringilina. Ayan, sabi ni Maymay. Bait ni Maymay mag shout out sa mga bagong pasok. Ayan. Ayan guys, patamsak daw sa premiere niya ni Madam Giselle Vlog. Ayan, tamsakan natin guys. Isa na rin siyang monetized channel. Maymay Elena, hello. Ayan, sabi ni Maring Elena. Nabuang na, Maymay Elena na mahinon ko. Sabi ni Maymay, sabi ni Maring Elena, hello. Nabulol naman ko na nagbasag, ihahak. Hello host, tamsak po, ayan. Bibiana Ambianik, Ambayik, ayan. Miga love shout out. Idol. Ayan, sabi ni Maymay, Maringilina, baba mo po, unahan na kita. Ayan, baba, bahay mo. Unahan na kita. Ayan, sabi ni Ayan, sabi ni Maring Ilina, just saldan sa premiere mo kapatid. Ayan. Shout out nyo guys kung sinong dinikitan nyo guys para kayo babalikan. Host, add mo ako sa IG. Ayan. Pakilala ka lang. Asan eh? Ano to? Ayan. Thank you. Sige. Bye, Bro Raj Channel. Ayan. I-add mo ako sa IG. Anong IG? Instagram? Sige, sulat ko bro Rab Channel. Ayan, isulat ko yung ano mo. Pagkatapos ng LS ko na lang wala pa man ko yung Instagram man. Ayan, nasulat ko na sa papel. Para makatulong ako sa iyo kahit papaano. Ayan, thank you so much, Bro Rob Channel. Ayan guys, nagbaba ng bahay si Maring Lina. Ayan, puntahan natin guys, hindi pa nakadikit dyan. Ayan, sabi ni Bibiana. Ayan, Giselle Vlog, tamsak at dikit na po. Ayan, nagbaba ng bahay si Geraldine. Ayan, puntahan natin guys yung mga yung mga binaba nila. Ayan, nagbaba ng bahay si Maring Lina. Ayan, thank you so much sa pagbibidyo mo dyan, Miss Bibiana.
Facebook, bro. Robs. Oh, sige bro, Robs channel. Ayan. Isulat ko to ano. Yung Facebook mo, Robs, 17 AM pa dito maglungag sa ko. Ayan. Asan ka ba sa ibang bansa, bro, Robs channel? Ito ba yung yung Facebook mo, Robs lang? Sulat ko lang, ha. Maring Ilina takdan, pasok li din, ayan, sabi ni May Rel din, ayan. Naning nga magdikit aling ko May Rel din. Ayan, nagbiji-biji si si Miss Finis Australian. Ayan, magbaba ka pa ng bahay, Miss. Ang profile ko sa FB, Kandila, kay bago pa namatay akong tiyo, nakakandol ang profile ko sa FB. Bro, Robs, name ko sa FB. Tapos cover photo ko ako, duha ka anak, lalaki. Sige bro. Na ako Saudi. Ayan, Saudi pala. Yes, BGB lang kay nagluto. Ayan. Premiere, ayan. Puntahan natin guys, yung premiere ni Bro Robs channel. Ayan guys, patamsak yung premiere ni Bro Robs channel. Bibiana. Ayan, nagbaba ng bahay si Bino Saderson. Ayan, patamsak sa di pa nakatamsak sa premiere ko. Please, thank you. Ayan, tamsakan. Ayan, miga love shout out. Tita Vans, tamsak dan host. Ayan, thank you so much sa patamsak mo dyan, Tita Vans. Ayan, Jimina Hernandez, Jiminay. Ayan, nandito na yung Team Bukol. Miga love shout out. Tamsak dan. Ayan, bigyan kita ng jacket Hernandez, Jiminay. Tayo hirap naman. Pa-watch naman po kahit 3 minutes lang bago dikit. Salamat po. Ayan, baba ng bahay si Tita Vans guys. Pa-watch daw guys. Bino Saderson, tamsak na ako sa premiere mo. Ayan, sabi ni Bro Robs channel. Ayan, nakabusy si Hernandez Jiminay. Ayan, thank you so much, Hernandez Jiminay. This Rob channel, tamsak na po sa premiere mo at dikit. Ayan, sabi ni Bibiana. Nabulol na kung magbasa, eh.
Ayan, nagbaba ulit ng bahay si Bro Rob Channel. Primer, tamsak lang at sa gustong dumikit, bakas lang kayo para mabalikan ko kayo mamaya after LS ni host. Ayan, salamat. Ayan. Baba ka ng bahay, Hernandez Himinay. Ayan. May jacket ka na. Salamat sa nagtamsak at nagdikit. Babalikan ko kayo mamaya after LS ni host. Magluto sa ako. Hahaha. Yan. Bait ni Bro Rob's Channel. Magluluto ka daw. Good morning host. Ayan. Noel Pinula. Ayan. Miga love shout out. Ayan. May jacket ka na. Noel Pinula. Sige po, noted na yan sa mga dumikit sa akin. Promise ko, babalikan ko kayo bukas na lang para sigurado. Gabi na dito ayan, sabi ni Belo Satterson, ayan. Huwag kayong mag-alala guys, babalikan kayo ni Belo Satterson, ayan, legit friend ko yan. Daan lang po, ayan, miga love shout out, Inday Bless, ayan, tamsak dan, ayan, thank you so much sa patamsak mo dyan, Inday Bless. Maayong dito na di ay host, Bisaya pala to. Ayan, nagbaba ng bahay si Noel Pinula. Ayan, dikitan natin guys. Idol. Ayan, nagbaba ng bahay si Madam Giselle Vlog. Ayan, puntahan natin guys yung mga binaba nila at i-shout out nyo. Pagkatapos ng ayan, Dochoy Konay, ayan, tamsak dan Nui, ayan, miga love shout out. Ayan, nag-reply sa'yo si Nightboot. Sa mga dumikit sa akin, sa wakas po ako magbabalik. Thanks po, ayan. Sabi ni Giselle Vlog, ayan. Dikitan nyo guys, si Madam Giselle Vlog guys. Mag-i-LS yan, 4 PM hanggang 8 PM. Ayan, tamsak dan, ayan, Lesus Channel, ayan, miga love shout out. Giselle Vlog, tamsak number 39, dikit kalimbang dan all, reminders on, ayan. Sabi ni Bro Rob's Channel, ayan, Inday Runian, ayan, miga love shout out. Muwagi lang ko na ako work now. Yan, thank you so much sa padaan mo dyan, Inday Runian. Sige, bigyan ka ng jacket, magbaba ka ng bahay ha. Ayan, may jacket ka na, Inday Ronian. Ayan.
Salamat sa imong patamsak dyan, Inday Ronian. Ayan, nagbaba ng bahay si Les Channel. Isang daan po, Noel Pinyola. Ayan. Ayan guys, pawatch naman po kahit 3 minutes lang po bago 3 minutes lang bago dikit. Salamat po. Ayan, sabi ni Tita Barnes. Ayan, thank you so much, Botchoy. Dating dikit na ako sa iyo, host. Ayan, kasi night boot. Pwede magba ng bahay, host. Balikan ko sila after work. Mag-iwan lang ng bakas. Ayan, sige, Inday Ronian. Baba ka ng bahay dyan. Ayan, nagbaba ng bahay si Inday Ronian. Ayan guys, puntahan natin guys. Mag-iwan lang kayo ng bakas, kayo ay babalikan. Isang legit friend ko yan. Trail of PH Dan. Ayan, sa may Dan. Ayan, may Rolin 17. Hello po host, I'm back. Ayan, salamat host, amping work mode sa ako. Ayan, sabi ni Inday Ronian. Ayan, mag-iwan lang kayo ng bakas sa binaba ni Inday Ronian guys. Ayan, mega shout out Trail of PH. Puntahan ko na Sweatspell Channel host. Ayan, thank you so much Inday Ronian. Ayan, mag-iwan ka lang ng bakas guys, kayo babalikan bago mag-work, sabi ni Inday Ronian. Ayan, nagbaba ng bahay si Ayan, nagbaba ng bahay si Madam Giselle Vlog. Ayan, tamsak po sa premiere. Ayan, patamsak naman guys. Inday Roni, ayan, sabi ni May baby. Ayan, ayan. Basta la pinchares, idol. Sa cuerpo alegría Macarena.
Ayan, thank you so much sa pag-video mo dyan, Bro Rob's channel. Nagluto ako host, busy lang. Ayan, thank you. Ano sa may giluto dira Bro Rob's channel? Patamsak po sa premiere. Ayan, sabi ni Madam Giselle Vlog. Ayan, tamsakan natin guys. Sa hindi pa nakatamsak diyan. Ayan, Botchoy Cronari, padikit po. Ayan, sabi ni Maymay Roland. Leso channel. Ayan, shout out niya. Basta buntag, lutong pang madalian. Ha ha ha, itlog lang. Ayan. Kalamihan ng itlog. Palikit po, ayan, sabi ni Maynay Roland. Idol. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pagtutingin ka Kanang bodot host kay musayaw na lang ko diri. Ayan. Asa day karon may Relen. Asa day karon? Nakakog sa Buanga si Bugay host. Ayan. Dol rin kayo sa Buanga si Bugay. Asa day pod ka na host nakog Cebu. May Roland nakog Cebu. Ayan, Finish Australian. Ayan. Thank you so much, miss, sa pag-stay mo dyan. Ibaba na imong balay dira, miss.
Girl, busy lang ako ha. Hehehe. Ayan, sige, sige, sige. Wala na COVID ha. May Rolin, ayan, paki-delete na lang tong message mo kasi bawal dito, baka masipa ako. Bawal kasi pag kanang hisgutan, ba? Bawal dito pag LS. Paki-delete na lang po. May Rolin, paki-delete na lang po yung Ayan, salamat. Bawal kasi dito pag i-topic na. Huwag na natin i-topic, sana di na natin na-istoryahan, may role lang. Okay po, sorry, ayan. Okay lang, at saka okay lang, na-delete bitaw mo. Huwag na natin yung ipatapik, bawal, baka masipa tayong lulo dyan. Sabihin mo na lang, kurikong, ayan, kurikong. Budots tayo, budots. Ayan, miga love shoutout. Ma'am Mira Mila, ambisyosang probinsyana. Tamsakdan, bebe, wahaha. Ayan, Mami Ramel, nag-reply si Night Book.
Buya, baby! Tag 5, tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Tag 5, tag 5, tag 5 na lang. Oh, pili na. Tag 5, tag 5, tag 5, valor 5, tag 5 na tanan. Oh, pili, pili. Tag 5, tag 5, tag 5, talan tag 5, imong naong 5. Wate, wate pa ako, wate. Ayan, Bro Rob's channel, dan na po host. Ayan, mag-iwan ka na ng bakas, Noel Pinyola. Ayan, nagbaba ng bahay si Noel Pinyola. Ayan. Ayan, hello host. Ayan, Joan Vlog. Ayan, miga love shout out. Ayan, hello sa lahat. Ayan, sabi ni Joan Vlog. Ayan, may jacket ka na, Joan Vlogs.
Tamsak Idol, ayan, nandito na si Sir Raymond, ayan, mega love shout out, Sir Raymond. Idol, magba ako ng bahay ha. Sige, baba ka. Mayroon ka ng jacket. Pwede baba premier ho. Sige, baba mo dyan. Ayan, nagbaba ng bahay si Sir Raymond. Ayan, puntahan natin guys. Ayan, please tamsak my premier at palikit na rin. Hindi rin iwan ng bakas para mabalikan. Salamat. Ayan, sabi ni Juan's Vlog. Ayan, puntahan natin guys yung premier ni Juan's Vlog. Ayan, iwan lang po kayo ng bakas mga idol. Balikan ko kayo. Nasa work lang now. Ayan, sabi ni Sir Raymond. Ayan, Juan's Vlog. OTW sa premier mo. Ayan, tamsak dan. Ayan, mega love shout out. Eli's Channel 2. Ayan. Ayan, nag-reply sa'yo si Kuan. Night boot. Ayan, pinagpunta ko si Joanne Vlogs dito bro. Friend ko yan. Ayan, thank you so much sa pagpunta mo bro Rob's channel. Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay si Eli's channel. Ayan, Christian Bakudo, tamsak na idol. Nakamute lang ako ha. Ayan, mega love shout out. Idol Christian Bakudo. Ayan, bigyan ko to ng jacket ha. DJ Cam, Idol. Wala, di man mo. Ayan, nagbaba ng bahay si Eli's channel. Ayan, patamsak sa premier. Ayan. Tamsakan natin guys yung premier ni Eli's channel na binaba. Ayan, sayuhan mo nag-live. Uy. Alas 12 magud ko mag-live good giahak. Ayan, shout out daw Juan's Vlog. Ayan, sabi ni Bro Rob's channel. Ayan. Morning sa lahat. Ayan, sabi ni Eli's channel. Ayan. Ayan, nagbaba ng premier si Bro Rob's channel. Ayan, nagbibigay si Idol Christian Bakudo. Ayan, tusok dan Bro Rob's channel. Pabalik na lang premier.
Ako kay matulog pa og balik. Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay si Sir Raymond. Ayan. Ayan, puntahan natin guys. Huwag lang natin i-skip yung harang niya. Isa na din siyang monetize channel. At saka si Eli's channel. Isa na rin monetize. Kita ni kano sa pataan ni monetize. Muna-muna na ito sa ginhawa. Mamunira lagi ka hosa. Yahak ni mo. Ay, mamuni munis ginhawa. Ayan, may rolling 17 dan na host. Free lang lagi po. Ma'am, may at wag po magpupuyat. Ayan, sabi ni Noel. Ayan. Ayan, miga love shout out. Arjuhan's vlog. Ayan, Toslok. Ayan. Bro Rabs channel. Ayan, nandito na si Juan Vlogs. Ayan, thank you so much sa pagpunta mo dito Juan's vlog. Ayan. Arjuhan, patamsak daw sa premier ni Kuan. Arjuhan ni Sir Raymond. Naniod to, naka. Wala pa, oy. Dugay magagkon na mahaw, mga alas 11 naman to. Uy, Arjuhan, ayaw, gamitan na yung main. Arjuhan, mo na magsikag kalagas. Ayan, thank you so much sa pag-heart mo dyan. Idol. Gala, agoy, idol. Na premier si Sir Raymond. Oh, kana nagibaba niya. I-scroll ko ng pataas ka na Raymond 1. Premier daw na niya. Yan, si Raymond nagsigil lang naman nag-premier. Kitaan ni mag-premier sa takalapit ang nalibang. Kaunsa ko og paniod to host kay gutom na. Ayan, sige. Sir Noel. Ako na lang ng unang hungit. Exit sa kuha. Sige, Sir Noel. Salamat sa inyong time sa pagpunta. Ubalik ta ko kay daan pa ko nimo pangutana. Ayan, sabi ni Noel. Asa day karon sir? Sir Noel Tunyola.
Okay, sige, kung paano mag-LS, ayan. Katumo din ko ano ni Master Rondo Survivor, ayan. Sige, kaunsa. Dito ako sa Antipolo City Host, ayan. Sige, kaunsa, paniod ko sa aron nabusog na ng tummy. na mo mga amigo kung gagong amiga paminaw o panayaw mo sa pag-upos na good para lang tamalinaw ikembot sabay sa pagkanaw dali na mo mga amigo kung gagong amiga paminaw o panayaw mo sa pag-upos na good para lang tamalinaw ikembot sabay sa pagkanaw DJ Chris. Ayan, thank you so much, Idol. Maniud to ninyo tamang mga bisdak tanang mga bisdak. Ayan. Sa isod ani mo Sir Noel. Kain po tayo mga tanghalian, mga kapatid. Sabi ni Sir Noel. Pritong bangus hus kay arang bratuhang bangus diri karon kay baha man. Ayan. Og gulay food hus, ayan, kalamian ang gulay. Ayan, thank you so much, Idol. Sarad Bakudu.
Ayan, thank you so much. Go Rob's channel. Ayan. Mega love shout out. Jobster channel. Ayan. Huy, bahong loves. Kamusta naman ka, Jubilin? Kamusta, Jubilin? Ayan, thank you so much. Juan's Vlog. Matay na. Katawa dyan ako lang itong na-edit. Tapos ilang kuan ba is ni Master Jubilin. Katong kuan ba katong na si Kulkog sa toy. Nabuang man. Kamstak dan host. Ayan. Miga love shout out. Lisa Baay. Ayan. Sabi ni Juan's Vlog, iwan lang baka sa premiere ko at dikit kalikan ko kayo pagkatapos ng LS ni Sir Host. Ayan, naglo-loading. Pahingi jacket Host. Ayan, may jacket ka na, Lisa Baay. Pwede ka nang maglapag dyan. Nagkita ba yata sa LSP quiz? River, radio gabi, ha. Lingawas LS ni Kuan bitaw River Radio. Kabuang man to yang LS magsige man tagkatawa nga to makak matanggi ba. Gabi pa ko ato nakabisit ba kay katong pag LS ni Annalyn mura didto may nagkasugat face sa school ko padala lagtigaw didto. Ayan, pwede patamsak sa premiere ko host. Ayan, sige, baba mo yung premiere mo dyan. Ma'am Lisa Baay. Nga naman day, Jubilin, gibulabog ka dito, Jubilin. Gibulabog kang kulkod, nabuang na.
Taga Cebu to sila host. Ayan. Asa man dapit sa Cebu, Bro Brabs channel. Taga abi man kog taga Bohol to si Kuan si River Radio. Primer, ayan, patamsak daw guys. Tamsak lang at sa gustong dumikit, bakas lang kayo para mabalikan ko kayo mamaya after LS ni host. Ayan, salamat. Ayan, tamsakan natin guys yung binaba ni Bro Rabs channel. Haha, bulabog kayo dugay makabula ang bulabor. Asa ha, bulabog kayo, dugay makabula ang bulador sa kasamukan. Ayan, nagbaba ng premier si Lisa Baay. Ayan, tamsak lang guys, sapat na, may premier, salamat. Ayan, patamsak yung premier ni Lisa Baay, Jubilin, Konsolasyon, Mandawi, Lapu-Lapu. Asam na siya sa Mandawi ba? Mandawi din na siya di ay. Konsolasyon, Mandawi, Lapu-Lapu. Ayan, kadaghan bagbalay. Ani, oy, kuhan din siya di ay. NPE. No permanent address. Wow! Kay DJ Bubo pala yan. Share it naman. Napildi na lang hinuon ko kay na papislok og hinulak. Ano napislok na sa kajubilin. Basig napislok sa kulkog dito siguro si katong gikuan ni Mystery o TW na Lisa Park. Lisa Park. Uy, nabuang makajubilin. Nga Lisa Baark mana, ay Lisa Baay. Ayan, Master Mundo, dan na po, ayan, mag-iwan ka lang baka sa Madam Lisa Baay. Ayan, Lisa Baay, tamsak number 38 sa premier mo, dikit kalimbang, dan all reminders on. Ayan, sabi ni Bro Rabs Chan, ay. Ayan, salamat, sabi ni Lisa Baay. Ayan, tamsak dan tusok. Ayan, miga love shout out. Oragon TV, ayan.
Switchfield channel, complete package sa bahay mo po. Ayan. Blue Rabs channel, ikaw ay babalikan yan ni Switchfield channel. Ayan. Galing na ako sa bahay mo, Lisa Baay, Paul Pak. Ayan, sabi ni Jobsters channel. Ayan, abi man good na ko si Lisa Park na host. Ha ha ha. Abi ni mo si Lisa Park di ay kabuang action kagkabalaka noon. Na ingno nasagnon katog budol-budol ni Lisa Park. Ayan, palikit naman guys sa binaba ni Oragon TV. Ayan. Asa na si Juliana, Oragon TV? Daghan ang dayo ni. Host, ha ha ha. Ayan, miga mga love shoutout. Lifestyle, cooking, Thai foods, homemade. Ayan. Hello host. All friends. Ayan, bigyan kita ng jacket. Ayan. Elsa Gaid, host, tamsak na. Ayan, miga love shout out. Elsa Gaid. From LC Gabriel. Thank you so much. Saan daw? Nasa trabaho na host. Busy siguro yun. Wala signal sa baba. Ay, kita sa tiyan eh. Sabi ni Oragon TV, ayan. Hello host, ayan. Miga love shoutout. Tabuan Explorer. Kumana kag LS analin? Tamsak Sano, ayan. Thank you so much sa patamsak mo dyan. Analin, i-share niya akong LSB. Basig managhan ta ba? Ayan, nagbabalang bahay si Annalyn. Di kita natin guys. Tuya, ayan, miga love shout out. Ayan, may jacket ka na ma'am, Veronica Retuyo. Ayan, nagbabalik si Provinciana Aguy. Yuhu! Galuding ko.
tamsak. Ayan, nag-reply si Nightbook ni mo probinsya na. Nag-ilis ako account, nag-loading na. Ingon man ka, dili gamiton ko min. Oh, ayaw na gamit tayo mong min, Arjuan, samot kay nag 1K na ka. Anay mong watch hour, magsige na dyan naglagas-lagas, baga gamito na na imong min. Ayaw gyud na, ilaroy-laroy. Mabitaw na kung mga watch hour, nagsige na siya saka-saka, kaya wala ko naggamit. Arjuhan, nagchat-chat dahil mo ni Kuan Arjuhan ni kato si Idol 24. Dalaag raba ni ako min. Haha ka. Dalaag raba ni ako min. Haha ka na. Patay na. Arjuhan, di kita ragunin si Kuan Arjuhan o si Switch Pill Channel. O ingon nila basta maglaraw-laraw na imong min. Wa na. Oo, ni-message siya na ako. Wa ko ni message oy kay ingno na sa niya tag kinsa ni anong kay nakailangan mo ana ingnaon na sad ta ni dugay ra mi ana dikit oy aw akong gipangista kay kana sana gamay pa kayang balay niya ni ana mas master na maliyog mas master nga ipakuan daw iyang balay ni Sweet Spill. Di lagi ka makapasunata sa imong kuan or di lagi ka makapag-music sa imong LS Arjuhan katong nag-live ka. Sana pagtuaon pa na sa ako LS daghan tao ayan. Unsaon lagi mag-download ka sa kuan, mag-download ka sa Snaptube. Unya dito ka imong mga music o imong mga download adto sa Snaptube. Nya ma-save na siya sa imong my music adto ka magkuan na before ka mag-LS imong i-own before ka magsugod og LS imong i-own imong music. Dito din open line ka sa kuan, open line ka sa YouTube. Din naka-play na mura ra gid ka pa music og kuan nag-exit. I-on ako daan o i-on mo imong kuan music before ka mag-start og LS. Abi na ko mo stop ang music pag mag-LS dili oy. Sayawi og budot sayan sabi ni Tabuan Explorer. Igwari tuwa. Kabuang ni Manalinoy giahak. Try kaya nako rong gabi ayan. Gabi ra pag LS Arjuhan kay ngano dakan kay tao imong balay. Pa-LS man kong Master 809 PM daw kaya man daw kong bagjihan ayan. Mabitaw di ko mag-LS o gabi kahala oray ka diha. Oh, bijihan kang master kay dako man time to man master gud kito as layo.
kapoy jud kayo, pait kaayo. Ayan. Kinahanglan na Johan, mamuni na karong tuiga, kay sunod tuig, dako na sad ang watch hour. Murag itki na daw, times 2, 750 pa ang watch hour. Uy, may na lang na, 750. Ako ang gani kay kuwanto gani ako 1,156. Pilang watch hour? 8K na daw next month o next year. Times 2 na. Minahak lagi ako nakaayo times 2 kung may lagingon itki na daw. Bosa paspasin ang imuha. Sayangan ko sa mga watch hour nga nawala. Ayaw ganin na gamit imong main. Lagan ra ba kayo ko, ayaw lagi gamitan ni mumin kay imo nang ilaro-laro wa na imong watch out perte na lang lagasan na ay time na pulan ko kay tap tay time tapulan pud ko kapoy. Magmukbang kaya kung tayo sa Kabaw aron mo viral ha. Pagkuan na lang arjuhan pagka na sana. Pagpanty challenge. Kanawa kay panty ba imong i-challenge na masayaw dayon ta di ba matrending ka ana. Suway. Uy, dili ko na mamuni. Agoy, di ko buangan ng dili man nga ma-viral man kaana. Tanang mag no panty challenge. Suwayi, wa pa gani kakasuway gani. Ayan, Bro Rab Channel. Ayan, thank you so much. Bye. Mag-premiere niya ko o ako i-fix nga nitabang og mga friends nako. Ayan.
May pay premier nimo. Pag mukbang ay pagkuhan lagi pag challenge no brief ano pante challenge. Di ba 1 million mo view ana. Ako i-flex mga balay ninyo, ayan. Magyaw-yaw ka ba nga naonin mo yan naon ana. Kani siya ni tabang nimo ana ba. Ako aligo sa ulan nga sige rag dugang ang views. Ako aligo sa ulan kasi sige rag dugang ang views. Mag 3 hours ra man ko aljuhan ron, main ko mga alas 3. Mala, pagdagdag kung mga views gahak namuha naman pod. Napa ko yung mga bill ipang-upload na. Nako mabidyo diri ba why ayo. Ano man na wa may ayo mga puro guba. Diri man si Jubilin na wag tang man sa Jubilin mura man kuang bulos Jubilin. Kato akong premier gani ha. Nade kay premier arjuhan. Aw liwat ni mulagan. Karong alas 9 sa may mong premier di ay. Wala ka banta ay nakatamsak na day ko ana katong sa Negros. Bio sa Negros. Lag Cebu arjuhan. Lag og Cebu ba ari manuroy ta diri daghan kay mga view diri atong ipang vlog. Lag ganig Cebu pila ra man ay dool ra man ang asa ganito ka Negros kano Negros dool ra man ang Negros Cebu ay pila ra may plate 500. Musta tanan, ayan, sabi ni Elsa Gaid, ayan. Bigyan ko to ng jacket, Madam Elsa. Di lagi ka majakitan. Di man ka madakitan, Madam Elsa. Ayan, add moderator, mayroon ka ng jacket at bangra. Magani, lang subok na yata sa uslog. Ngayon, nawala na sa akong bubbles. Kung sa'y babulos, uy. Nara, manggodo ako ahon. Nara kong babulos, Nara kong babulos. Bati man ay babulos, ay bawal pala ay kurikong.
Ako akay nawala. Nganong mawa man oy nga nara man sa kilid ka na nailingin ikatulog gikan sa kanang tapad sa kuan kanang message. Ako akay nawala. Bawal pa uy na ikurikong bawal ba uy nga makabiyahe na manggod. Basta na lang kay travel pass. Ambot lang, nawala man atong mustang gabi eh. Pero uy, walang ngaran na diha, uy, waka kay baong, may kwarta, uy. Ikaw, parjuhan, may kwarta, di makamawad ang kwarta. Padato ni mo. Na ako'y good news ni mo, sa manahan. Lahat na nagsibok ng diskuhan ta dire nga itong i-vlog na yun anak vlog ba atay sabay dato taon uwi. Manam nga kay wifi o. Inahak di ko hilig anang disco uy paita uy nindot anang disco uy paog na tuhod na unsa ikaw ra man say dagat ay ikaw ra man say kabuutan nako kabuutan matuog kabuutan kung sa kabuutan nako bantog na bahala na. Unsa may mong good news Arjohan? Sa ilis raman taon ko bulayagon uy. Ako gipatdan sa luto. Ano man imong luto? Kadaog ka? Yahaya ko ni Marjohan. Balato dayon. Unsa man siya eh. Ayan. Miga love shout out. Natural Beauty. Ayan. Natural Beauty. Busi Bonita. Ayan. Miga Jackpot. Uy, balato Arjuhan, nabuang mo ni siya. Uy, kadaog mo na kagluto. Pilay daog ni mo Arjuhan. Karon ka nakadaog. Daan lang host, busy kayo. Sige. Thank you so much sa pagdaan mo dyan. Beauty, Natural Beauty. Nakapalit akong daghang balay. Wala na daog ni Marjohan. Yahayag ni Marjohan. Sige ha. Wala to sa Marjohan. Uy, grabihan sa nimo uy. I-pin ko nimo niya ha. Wala to ba? Di man siya share blessings. Uy, giatok na ka, uy.
Ayan, mega love shoutout. Ken Mandusa, tamsak dan Noe. Ayan. Salamat sa patamsak mo dyan, Ken Mandusa. At kay Noe, ha. Ala ka, Kin, imong gituwaran, imong kuan, Kin. Idol. Kin, imong gituwaran, imong friend. Sis Arjuhan, sabi ni Ken Mandusa. Tamsak dan host, ayan, mega love shoutout. Torasita FW Vlog. Ayan, thank you so much sa patamsak mo dyan, te. Kamusta host? Ayos lang, te. Ikaw, kamusta ka rin dyan sa ibang bansa? Unsa? Burato kinsay daog. Ayan, nakalungog di ay si Ken. Sa uy, no way. Ayan. Pre, nato ba? Ikaw ba? Kung ta nag-mention og pangalan. Wa man ka nag-open gabi, EYT good, sayo ka natulog, ha. Kinsa man, Kin? Ayan, Premier, ayan, tamsakan natin guys, yung Premier ni Bro Rob's channel, ayan, pakitamsak man guys, bigay naman. So, hindi pa nakadikit sa kanya, dikitan nyo guys, si Bro Rob's channel, ayan, isang legend friend ko yan. Welcome host, ayan. Sabi ni Puresita FW Vlog. You na has got the young oban, ayan. Balato ba Arjuhan, ikaw ba isik sinimang diha? Okay lang po host, ayan. Sabi ni Ate Puresita FW Vlog. Ayaw na lang good. Arjuhan, gani Sesken, sabaan kayo ni Snowy. Balato ba? Balato. Joke ra. Uy, ano na to? Anasad. Hehehehe. Nakadaog si Arjuhan. Uy, nakadaog siya kuan. Kanang na sports car. Nakadaog siya sports car. Yung red. Kaso lang, di siya masud. Ay duwaan raman. Ayan, baba ka ng bahay. Madam Teresita FW Vlog. Wala pa ganit na ko nalantaw akong lipatan. Ayan. Hello. Ato, dili kay barato, nabuing maniskin, oy. Na, basta makadaog ko kay patukod ko computer shop. Surti ha, good ni mo Arjuhan, oy. Wala pa gani, nayabag, Idol.
Sa nunguy si Edmen Kel nice kayo kay ipang play niya ako videos tagsa niya ga comment pa jud siya. Kinsa man na siya oy. Sa Edmen Kel nice kayo kay ipang play niya ako a videos. Kinsa man na okay na nalduhan eh. Kaya dito man ko sa LS niya gahin niya unya ni offer siya na i-free daw ko niya. NOE mansta sa kuha sa pikas na reserva sa akong saging basin malagas ron. Ayan, sige Ken. Ayan, bro Robs dan Premier all at all kalimbang pabalik na lang po. Ayan, sige ate, Madam Teresita, OFW Vlog, babalikan ka na. Katunag greet kay Tita Barnes, gabi. Mao ba? Wow! Paningkamot Ken Banati Birahi Chatsahi Tuwari dili na kaso si Ken makadaghan sa iya haban dali ra kayo si Ken nakadaghan sa iya banana kanya tikati ug manuhi na ako ipakyaw internetan ug maapilon niya tamo ni Ardi. Ayan, thank you so much Ken. Birahi Ken kay nala pakyaw nindot murag muni na siguro tani ugma da. Agoy Ken, salamat jud kaayo. Ayan, sabi ni Probinsyana. Ayan, love daw, sabi ni Arjuhan's Vlog. Okay raw, tabang kagamay. Ayan, thank you so much, Ken. Yan, Dusa. Uy, kana si Ken. Mamakyaway, nag-internetan kay Dato man na. Ayan. Hello, sana all, Dato. Nakadato na ng tabang Ken. Salamat jud ka ayo. Ayan, sabi ni Probinsyana. Dato ka diha nga naman good nag-play sa kuha harang ra iya ha papli sa kuha kay Pacquiao man niya apil na lang ato-atulo ha Mickey Lebre niya ta. Ayan, agoy ha sana all sa skin. Ayan, sabi ni Probinsyana. Ayan, Ma'am Shiel dan
at all kalimbang. Pabalik na lang po. Ayan, sabi ni Teresita FW Vlog. Ayan, mag-iwan ka lang, babalikan kanyang yate si Ma'am Shiels. Kasi nasa trabaho pa siya ngayon. Sana all sestin. Hayahay. Uy, ayan. Panitsay, sadmisan ang imong mga imong mga paharang-harang dyan, kin. Balhins ko sa pikas ha, mangisda sa ko. Ayan, sige, kin. Pangisda sa, basig daghan kag mapukot karon. Ayan, patamsak guys sa Premier 9 PM Pinas time. Salamat. Ayan, tamsakin natin guys yung binaba ni probinsya na siya si Arjuhan's Vlog aka Probinsyana. Banatikin, yahoo! Hapit na ka, ma-1K. Pawakatan sa temuhang Premier Arjuhan, ha ha ha. Nung mo gamit ang real light, wala. Kita ko gigamit mo, ayan. Tamsak Premier at all kalimbang probinsyana. Kabalik na lang po, ayan. Kay Arjuhan, kitamsakan ng Premier ni Kuan, Ate Teresita FW Vlog. Nagkauna ka, wala pa eh. Kapit na kumahuman. Haha, loko talaga ho, sayan.
Ma'am, sa OTW sa'yo, salamat po. Ayan. Pababa po, ma'am. Ayan. Ano, ate, pababa daw yung balay mo, sabi ni Arjuhan's Vlog. Basta na Visares Idol. Sabay Mix Madam Figaro, Dan o at o kalimbang na rin, pabalik na lang po. Ayan, balikan ka lang yan na, ni Madam Figaro te. Serusita FW Vlog. Ma'am, Serusita, pababa po para mabalikan kita. Ayan, Madam pala. Oh, mga guys, thanks. Ayan. Ayan, magbaba ka ng bahay, Ate Teresita FW Vlog. Ayan, magbaba ka ng bahay. Ikaw ay babalikan ni Arjuhan Vlog. Visares Idol. Out muna, host. Ayan. Sige, ti. Thank you so much sa pagpunta sa LS ko. Cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo para darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena. Salamat po. Ayan. Mega love shoutout. Tanods TV. Ayan. Kulkog na. Ayan. Thank you so much sa pakulkog mo din, ha.
Tanods TV, ayan. Takdan lagi kag kulkog diha Tanods. Takdan kang kuan team kulkog. Gwapo-gwapa lagi tataron, ayan. Kabuang man nimo Tanods oy. Nagwapa day ka Tanods, agoy ikaw man gud nag-una-una ana. Ingon di kuan ang kuan, kulkog pataka ang katanods oy. Basig natakdan kang kuan, team kulkog. Agoy, ayan. Tanods, ikaw biya si Team Kulkog ha. Nari ko ninja nga Team Kulkog ha, pataka ang katatanods, uy. Nakasakit sa akong bugas, uy, ayan. Nari ko ninja nga Team Kulkog, nabuing mo ni Tanods. Arjuhan Vlog. Arjuhan, love you. Tinatan na nagpatapos pa ng kulkog. Ibot-bot ni Munui, ikaw ba yana ha? Ana, ha, Tanods, love you so much. Idol. May babae ako nakitang kiganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Patay na. Pag tumingin ka sa akin nga ay matik na. Parang pinanagani kupido sa puna sa bulka. Yung mga lakad niya ay grabe talaga. Pag umikot sa syubal maaakit ka. Dagdag ka dyan ang hindi niya. Pag-iningan ka kanya. Sure na finish ka. Imuha man gud ng ninja NOE good. No, di ko yung ninja nga Team Kulkog, pataka man nila sa Arjuhan eh. Ikaw bitaw na si Team Kulkog kundi si Arjuhan na ilag kayo ka. Haha, dilito ako Tanods, uy, haha. Arjuhan ba nagbudol na pud? Ay lagi sig pamudol diha Arjuhan na unsa. Patay, asa ko nagbudol kay akong lubto. Wah, lubuta dayon Arjuhan. Ay lagi sig pangbudol diha Arjuhan, ikaw ba mamudol man daw ko ni ingon si kinsa kung gibudol uy haka. Wa na gibudol ay lagi sig pabudol-budol na daghan ang gibudol.
Amura duha anak ba pakugon ta mo duha karon. No, sino ay budol, labuang na kasi ako gibudulan ay labuang na oy. Lubta na siya Noe Arjuhan, budol na. Budol. Sa mukha ng budol oy. Ay lagi sing pamudol di Arjuhan ikaw. Hilig mo kag budol-budol Arjuhan mao na budol na sad ka. Ay di ko bulbutan ng Noe. Oy ako na nga kumangon. Ha ha ha. Is ada ka ng budol Arjuhan. Wala husaya na tanod. Haha ato bangon na Arjuhan naambot aning tanod sa hapatay kukudod Arjuhan ha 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 bihubo aha kani tanod ayaw na bakit pag ayaw ana bakay ganahan ka. Asa di ka ng modul Arjuhan. Waha ahak juding Arjuhan. Panimasli Arjuhan kay sige magkakagbudol-budol mauna naman sana may kamera ay naglagom naman sa daan eh. Na. Arjuhan, dalian na, dayon ba? Bihubo lagi kay ato bangon taka atay ha tanod ayaw kag pugta ba kay ganahan kuan ha. Wala niya ba sa Arjuhan oh? Sorry, wala basaha. Bihubo lagi kay Noe kaya to bangon taka. Ha ha ha. Ha ha ha. Lagi kuno sig budol di Arjuhan ikaw gi nadaghan ang gialaan ng budol. Pugson tajud ka aron ganahan ka Arjuhan. Ha ha ha. Lagutan ni mo talods, oy, buutan, baya ko ay ako, tudloy, kahuang, Ayan, miga love shout out, LC Gabural, guide, ayan, host. Ayan, thank you so much sa pagpunta mo, madam. Ayan, nag-reply si Nightboot, LC Gabural Guide. Tinatawag mo ba ako or bingi lang? Ayan. Ganiha pa ako, oo nga. Akong twin, ha ha ha. Imo atong kuan ganina di ay katong na si sa to.
Wahaha, Arjuhan, so good na karon kay 2021 na. Ha ha ha. O ako to, ayan. Baba ka ng balay mo, Madam LC. Oo, ako to, dancer, kulkog. Ayan, thank you so much, Tanods TV. Na ako'y gisuportahan isa. Ayan, okay lang. Na tanod sana all muni na kami ani kakamang pa. Ayan, patusok og hashtag NOE. Ayan, patusok daw Arjuhan, Tanods TV, sabi ni LC Gabural Gaid. Ayan. Kila na imo watch RR. Ayan. Kila na daw kanimong watch RR Arjuhan. Mayo kayo mo giling da. Ayan. Ano? Try pa ako kumigas. Atay mo gasa. Imo watch our host, sige paghihapon. Yes. Pagkaanam nagsaka, Madam LC. Kaya pa ako kumigas. $750 pa jud taon tanud. Ayan, sabi ni Arjuan sa probinsyano. Di pa ako kumigas gahak. Kaya mayo no eh. Sakit masawa. Ayan, NOE, pababa ako balay, night boot ni mo, 1 week ka, daily may resibo. Ayan, patamsak sa premiere ko, 9 PM Pinas time, guys. Salamat kayo. Ayan. Sige, Madam LC. Ayan, ipababa ko yung balay mo kay night boot.
Ayan, patamsak sa premiere guys, yung binaba ni Probinsyana, aka Arjuhan Vlog. Pag sure, Arjuhan, uy, ayan. O, gamay pa na siya, ano, what's our, anods? DJ Jonel sa Dino Remix. Na uy, gitulog na pud ko. Ayan, lagi tanod send pa na ko nimo ba. Ayan, nagbabalang bahay si Tabuan Explorer. Ayan, dikitan nyo guys, si Tabuan Explorer. Isa siya ring sana ng Garcia Hernandez. Tambay lang host, nasa office pa. Ayan, thank you so much. DJ Jonel sa Dino Remix. Kulkog na sa imong premier, Arjuhan. Ayan. DJ Jonel sa Dino Remix. Salamat kayo, Tanods. Ayan. DJ Jonel sa Dino Remix. Hingga kau tega mengkhianatiku, mencintaimu. Diriku padamu, hingga kau tega menyakiti aku. Uy, Arjuhan, ako atong gisingin. Katong usab, wala pa lagi nimo gisingin. Atong pang cover na ko, cover photo. Sa Dino Remix. Kitulog na pud ko ay hayos kalagot. Pag ako ang cover, Arjuhan, gi-edit na nimo. Alas 5 na abi ko nakatulog gabi. DJ Jonel sa Dino Remix. Tapulan kayo kagamandar lang ka kulkugon takaro.
Color blue, oh, color blue. Sige, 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 Arjan. Salamat sa Diyon. Ayan, mega love shoutout. Jen Monte Calvo, ayan. Tamsak Dan from Monte Calvo Pam Vlogs, ayan. Thank you so much sa patamsak mo dyan, Jen Monte Calvo Pam Vlog. Madam, hindi ko na, hindi ko nakikita yung LS nyo. Nag-LS pa ba, nag-LS pa kayo? Ayan. Bihira na kasi kami mag-LS. Ayan, kamusta kayo ngayon? Sige, pupuntahan ko kayo mamaya. Malapit na ako mag-EN, alas 3. Naka 3 hours na ako. Sige, baba ka ng bahay, Madam Jen Monte Calvo. Para mapuntahan ka sa LS mo mamaya. Ayan, thank you so much sa pag-video mo dyan. Tabuan Explorer, dan sa binaba mong balay. Ayan, sabi ni Tanods TV. Paong ako music. Anong oras LS mo, Madam Jane Monte Calvo? Anong oras yung LS nyo para malapag nyo dito pag naka-start na kayo ng LS? Ayan, mag-start pa lang kami, host. Ayan, sige. Malapit na ako mag-EN. DJ Jonel Sagayno, Remix. DJ Jonel Sagayno, Remix.
Ayan, thank you so much sa pag-video. Diyan, Monte Calvo. DJ Jonah, Tagaino Remix. DJ Jonah, Tagaino Remix. DJ Jonah, Tagaino Remix. At muna ako host. Sige. Thank you so much sa pag-video mo dyan. Ayan, mega love shoutout. Krisha Me, hi Miss, ayan. Thank you so much sa pagpunta mo ate. Dan tamsak, ayan. Salamat sa imong patamsak dyan ate. Ayan, dan tuwad host. Ayan, mega love shoutout. Glinda Gabayan. Ayan. DJ Jonah, Tagaino Remix. Host, di pwede magbaba. Sige, baba ka dyan, ti. Ibaba na imong balay dyan, ti.
Ayan, nagbaba ng bahay si Krisha May, aka Chris Cute Blanco Vlog. Ayan, dikitan nyo guys. Isa na rin siyang monetized channel. Huwag nyo nang i-skip yung harang niya. Malaking tulong niya yan sa kanya. Ayan, puntahan natin guys. Ba't dinilit ni Google Host? Ayan, ano bang dinilit? Ayan, host, pwede magbaba yung panty, bahay, hahaha. Ayan, nag-reply si Nightboot. Sige, sige, baba kag Linda. Ba't dinilit ni Google Host? Ano sa may delete naman gunti oh. Ayan, Glinda, magdikitan kayo dyan, Glinda. At saka si Keisha May, baka hindi nyo pa kadikit sa isa. Nightboot, buot dili ikaw akong gitawag. Uy, taka raman kag tubag diha, tuwad karon. Kamusta ka na, Glinda? Moni ka na ba? Wala man kay ilis-ilis.
Chares Idol. Ayaw, sayawa pa more. Ayan. Miga shout out. Glia Tugli. Ayan, nanay kuan. Papa good vibes maniglia. Dan, Switchfield Channel host. Ayan, thank you. Mag-iwan ka lang bakas tea. Ayan, nagbaba ng bahay si Glinda Gabayan. Ayan. Patamsak guys, bikin naman at huwag skip ang harang. Thanks, ayan. Ayan, huwag yun nang escape yung harang guys. Yung Tricia Me, EKE, Chris Burkett Blanco Vlog. Isa na rin siyang monetized channel. Ayan, hello, Dan Tamsak sa Team Kolkog. Ayan, miga shout, miga love. Shout out, La Figaro. Ayan, nakahabol ka pa ate. Muni na host, muni na sa kiginhawa. Sabi ni Glinda. NOE ng direct YT ka nag-LS. Oh, Glinda, nag-direct YT ko Glinda. Di ba 1K naman ka Glinda, dapat naka-direct YT, naka din nakamagkuan. Call ko pa more. Di apa ba? Bad kay sayo pa diri. Ayun. Isa pa din asa dirating. Dan Glinda, ayan, sabi ni Tricia May, ayan. Ate, di kitira gud si ko ante Tricia May, si yung binaba dito ni Nightboot, si Madam Figaro. Noy unsa di ay ka oras nag-LS sayo man kaayo ka nag-send sa messenger na tulog pa ko ha. Alas 2 magutom is Glinda. Singot na ka host. Uy, sinayaw. Ay. Oh, singot na bitaw ko. Uy, kuan balingaw. Sometimes tayo tukar sa sayawan. Ayan. Ayan, magbuha ka ng bahay. Madam LC Gabural Gaid. Ibaba ng balay. Wala pa ko ka-set up ni Nightboot. Kay istara man akong cellphone. Ipangita kang Glinda, ipangita kang tanods ganina. Tamsak sa Team Kulkug kay Mangulkugay tahi. Ayan, miga love shout out. Lay Madam Figaro. Ayan, nagbaba ng bahay si salamat sa imong pakulkug dyan, te. May mod kung Madam T ay ni mystery ba? Tay kinsa man sa ding kulkug. Ayan, nagbaba ng bahay si Madam LC Gabural Gaid. Ayan, patikit mga ma'am, sir. Ayan, #NOE lang. Ayan.
Dikitan nyo guys, si LC Gabural Gaid, ayan, isa rin siyang legit friend ko. Monetize channel na rin siya, wag nilang i-skip yung harang niya. Malaking tulong na yan sa kanya. Hair lang, ayan, thank you so much sa pa-hair mo dyan. Ganina. Ha ha ha, tawang atin. Ganina, mga alas 12 mo kung magsugod, Linda. Ay no, kung kinsa tong tingkol kung maong wala ko nagsaba. Katawa dyan akong kuhan lagi. Dan La Figaro, ayan, mag-iwan ka lang ng bakas, ikaw ay babalikan. Ayan, yan si La Figaro. Dito masad ko siyang LS din, nangawa na mo ato siguro. Dito siya, ingon mo siya, nasa school ko, games naman din yung tawahan na. Swerte lang katawa lagi. Ayan, nagbaba ng bahay si Christian Me, a.k.a. Chris Bercute Blanco Vlog. Mamaya ha, thank you, ayan. Painitin natin para iwas lagas. Ayan, nagbaba si Nightbot yung please connect to our new friend. Switchfield channel, ayan. Dito ka silence nga Juan sa gabi. Dito ko te. Nag-busy raman ko, nakatug lang ko pagadugay, gikatugan ako. Duka mo kayo. Ayan. Ayan, sa hindi pa nakadikit ni Madam Figaro, ayan, binaba ni Nightboot. Ako wala katulog na ko. Dito man si Kuan, si Master. Dito si Master. Ayan, mega love shoutout. Inahan, Coral Survivor. Ayan, hello. Bisaya ko, guy. Ayan, mega love shoutout. Tuwad, ayan. Ayan, hindi pa nakadikit kay Master Rodo Survivor. Ayan, binaba ni Nightboot, padikit naman po at mag-iwan ng bakas. Kayo ay babalikan. Nandyan na si Coral Survivor. Ayan. Miss you, Dudong, sayaw na. Ayan. Hello, Figaro. Hello, kasayo ni Coral. Hello sayo, Master. Ayan, sabi ni Ate Lapi Garu.
Ayan, daghan na. Patusok ng premier co-host. Ayan, sige. Ibaba mo, Bisaya Kuday. Ayan. Ibijiran ni. Ayan, thank you so much sa inahan. Coral Survivor. Ayan. Sabi ni Ate Pa. Prisha Mi. Ayan. Puntahan natin, guys. Huwag nyo nang i-skip yung harang ni Prisha Mi. Sana rin siyang monetize channel. Anan, shout out master. Ayan, sabi ni Prisha Mi. PIKI bro. Ayan. Patusok sa premier, guys. Monetize channel, guys. Si Bisaya Kuday. Huwag nyo i-skip yung harang niya. Malaking tulong na. Ayan, sa hindi pa nakadikit ni Sweet Spill channel. Ayan, binaba ni Night Boot. Ayan, nagbaba ng premier si Bisaya Kuday. Ayan, tamsakan nyo, guys. Bigyan naman, mag-iwan ng bakas sa hindi pa nakadikit kay Bisaya Kuday. Dan sa iyo, Bisaya Kuday. Ayan, sabi ni Krisha Mi, nagbaba ng bahay. Ayan, garaa, uy. Pawara mo gudis kalaay. Ay, paningat ako sa sayaw. Kanina ako sinayaw-sayaw. Ayan, sabi ni Bisaya Kuday, Trisha Mi, thank you, babalikan kita lang, kita kung dinikitan mo ko, ha. Ayan, sabi ni Bisaya Kuday. Ayan, sa hindi pa nakadikit kay Madam Figaro. Ayan, nagbabalang bahay si Night Boot. Ayan, sabi ni Glinda Gabayan, Bisaya Kuday, Dan. Ayan, nagbaba rin ng bahay, ha. Nakatawa si Kuan, Bisaya Kuday. Dana sa premier mo, Bisaya Kuday. Ayan, sabi ni Lapigaro. Ayan, Lapigaro, dikit na sa 800 mo, 800 mo. Ayan, sabi ni Madam Elsie Gabriel Gaid. Ayan, magbaba ka ng bahay, ate Elsie Gabriel Gaid. Ayan, may bakas ako doon. Ayan, sa hindi pa nakadikit kay Master Rondo Survivor, dikitan nyo, guys, at binaba ni Night Boot. Ayan, sabi ni Night Boot, thank you kayo sa inyong pag-message sa live stream ni host. Ayan, love ko kayo mga idol. Boot Night Boot. Ayan, 6 million in the house. Thank you so much sa pag-stay nyo dyan. Ayan, sabi ni Ate Lapigaro. Ayan, si Gabriel Gaid, thank you. Babalikan ko kayo. Huwag kayong mag-alala. Ayan. Kung mag-LS lagi, direct writing, mubutang man, edit enable lagi. Kana imong kuan, Linda,
nag-plus na ba na imong camera sa kuan, wifey? Napamagod kay kuan ana i-sit up Glinda katong na ay below 18 years old ana bitaw nya na ay pwede bagbata. Kung nag-flash na imong camera sa imong wifi, pwede na siya makakuan, direct ka. Pag direct na mag-LS ka kay ano dako kay points si Lolo. Oo, pwede na niya. I-sit up lang nimo ang katubi to. May mga kapili, tudloan ti kaon niya Glinda, i-PM ti kaon niya Glinda. Glinda Gabayan, dikit na. Ayan, sabi ni Madam Elsie Gaboral. Ayan, nagbabalik si Juan Vlog. Ayan. Please, tamsak ng premiere at padikit na rin. Iwan ng bakas para mabalikan. Salamat. Ayan, nagbaba ng bahay si Juan's Vlog. Ayan guys, padikit sa yung premiere ni Juan's Vlog sa hindi pa nakadikit sa kanya. Dikitan nyo guys. May padikit ni kay legit ni kay pang support na ani video. Ayan. Aso Madam Figaro ako ning ibaba ni kaning Madam Figaro. Duha day mong channel di ay. Sige ikuan natin i-sense sa ato ang i-PM ko ti ana ti para ma-diretso nako. Ano usab naman ni akong music. Oo napa-plus na pero nag-try kung ma-off man. I-retry na Glinda. Ing ana jud na basta hinay ang signal. Sponsor ko 5 person 14 hours watch hour at load 200. Ayan, sige magpalaro ako. Ano usab naman ni akong music. Sige guys, magpalaro tayo guys. Sige, tingyo madam. Tingyo inahan. Coral Survivor. Ayan. Basta ka mag-sit up sa music guys. Nausab naman yung music. Ayan. Thank you so much sa pag-BG mo dyan. Ayan. Sa hindi pa nakadikit guys ni Master Rondo Survivor. Ayan. Binaba ni Night Boot. Naunsab man akong tukar na usab man. Tara. Ayan, Juan Vlog na nasa premiere. Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay si Glinda Gabayan. Ayan, dikitan nyo guys, yung binaba ni Glinda Gabayan. Ayan, loading ka hood. Ayan.
Ayan guys, hindi pa nakadikit ni ni Switchfield channel. Ayan, binaba ni Night Boot. Thank you so much sa pagpunta mo. You're na vlogs. Presya Mi, ayan, nagbaba ng bahay. Kumusta? Ayan. Ito, ayos lang. Ayan. Nandito na yung friend ko dati, si Yern Alado Vlog. Ayan, hindi na ako nakabisit sa LS mo, Yern Alado Vlogs. Tamsak, ayan. Thank you so much sa patamsak mo dyan. Ayan, mag-reply yan si Night Boot. Ayan. Kung sino may community, ayan, pa-picture naman guys. May sponsor tayo guys ng palaro. Ayan, nagbaba ng bahay si Yern Alado Vlogs. Ayan, sa hindi pa nakadikit sa kanya. Monica na ba Yern Alardo? Bisaya ko dahil, Dan po. Ayan, sabi ni Madam Elsie Gabural. Ayan. Monica na ba Yern Alardo? Ayan guys, nagbaba ng bahay si Yern. Sa hindi pa nakadikit sa kanya. Baka monetize na siya. Huwag niyo nang skip yung harang. Yes po, host. Moni na. Ayan, sana all. Congrats! Ayan guys, yung binaba ni Yern Alado, huwag nyo skip yung harang. Malaking tulong na yan sa kanya. Ayan. Sa hindi pa nakadikit kay Master Rondo Survivor, ayan, binaba ni Night Boot. Ayan, kung sino may GC dyan, pakishare naman po. Ayan, nagbaba ng bahay si Madam Elsie Gabural. Ayan. Puntahan natin guys yung ayan, sige Madam. Set up ko pa yung yung bahay mo. Set up ko pa si Night Boot para mababa niya yung bahay niyo. Guys, baba kayo bahay. Puntahan ko kayo. Ayan. Sige, baba kayo guys. Maraming saging yan si Yern Alardo Vlogs. Ayan, daming alagad yan. Ayan, sabi ni Madam Elsie Gabural, hello, Yern Alardo Vlog. Dating dikit, musta? Congrats! Ayan. Okay lang, si Elsie, kamusta? Ayan. Hindi na ako nakapunta sa LS ni Yern Alardo, kaloka. Ayan, sa hindi pa nakadikit kay Switchfield channel, binaba ni Night Boot. Mag-iwan lang kayo ng bakas guys, kayo ay babalikan. Once a week lang live ko loads. Ayan, akala ko araw-araw, kaya pala hindi na kita nakikita mag-live. Ayan, sa hindi pa nakadikit kay Madam Figaro, ayan, dikitan nyo guys, mag-iwan lang kayo ng bakas.
busy sa trabaho na. Ayan, nag-busy-busy sa Lapigaro. Ayan, thank you so much sa pag-busy-busy mo dyan, te. Wala ka bang pasok ngayon, ano? Your Nalardo Vlogs. Nakapunta ka sa, ano, sa LS ko ngayon. Ayan, sa hindi pa nakadikit kay Master Rondo Survivor, ayan, nagbinaba ni Night Foot. Laba time, ha ha ha. Sana all marunong maglaba. Itapon nyo niya yan para wala nang labahan. Pamigay mo na yan sa ano, kapitbahay nyo. Yan, ano, pamigay mo na yung labahan mo dyan. Ayaw nila kasi lalabhan pa daw. Ha ha ha. Ayan, 8 million in the house. Thank you so much. Ayan, Lapigaro, ayan, salamat sa ni Joan's Vlog, ayan. Ayan, sabi, hindi pa nakadikit kay ano, Ma'am Shiels, ayan, binaba ni Night Boot. Mag-iwan lang kayo ng bakas. Plus, tamsak my premier at padikit na rin, iwan ng bakas para mabalikan. Salamat, ayan guys. Patamsak naman sa ano, primer ni Joan's Vlog. Sa hindi pa nakadikit dyan, dikitan nyo na lang guys. Kayo ay babalikan. Welcome to Juan Vlog. Ayan, sabi ni Ate Lapigaro. Ayan. Ayan guys, hindi pa nakadikit kay ano, Switchfield Channel. Ayan, binaba ni Night Boot. Mag-iwan lang kayo ng bakas. Ayan, abti kang Night Boot. Ayan, sabi ni Night Boot Lene Dampigaru. Ayan, dagang salamat sa pag-busy-busy kay host. Ang bayit mo talaga.
Kabuang ni Nightboot. Ayan, binaba pa ni Nightboot yung bahay mo, madam. Ayan, apik ka ni Nightboot. Oy, please connect to Madam Figaro. Ayan, mag-iwan lang ng tamang bakas, sabi ni Nightboot. Sabi ni Ate La Figaro. Ayan, Nightboot. Hello, ma. Ayan. Kaloka man ni Nightboot. Oy, pasaway. Ayan guys, hindi pa nakadikit kay Master Rondo Survivor. Ayan, binaba ni Nightboot. Imong Nightboot, liwat nimo. Pasaway tos Nightboot. Allah. Ayan guys, may also ako mamaya PM Pinas time. Magparapol ako ng watch hour. Ayan, sabi ni Trisha May aka First Bercute Blanco Vlog. Ayan. Ayan, sige na guys, mag-i-in ako guys. Maingay na dito guys. Unsa man anuwi, matamlay man. Ayan, ingay na dito, may ano na, may sounds na. Ayan, mag-iina ako guys. Unsa man anuwi, matamlay man. Ayan, kuwanti mo ato ko kuwanta rin ka ng minteriyo kay ano. Birthday sa akong mama ba ako kadto karon ganina naglaba magud ko. Bye host. Ayan, sabi ni Christian ni na nagpa-sounding nga mo adto po interior ron ba kay walay hapon na wala na init ba. Birthday sa akong mama, birthday magud akong mama karon. DJ Jonas sa kayo. Bye bye guys. See you next LS. Ayan. Bye bye.